Oh my God. Oh my God, ito turada. Ay, nagdudundo yan. Di puta. Ano dyan? Kaya? Kaya? Ha? Oh my. Di puta, nagkikilit ang buray ko. Hayop. Di puta. Maling malabo na. Dahil kumasa kayo dyan sa roller coaster, bakla na kung bakla. Ano ka ba? Yan ang ano natin. Grabe ang pila ng ano. Yan o, dyan o, yan o. Hindi kumasa kayo dyan sa pinapaikot-ikot. Oh, hindi kumasa kayo dyan. Sapatos ko dyan. Mabalik lang kita dyan. Hindi kumadar masa kayo dyan, mata. Alisin yung shoes. Puta. Oh my God! Ay, di puta. Oh my God! Ang layo na namin. Ay, bukod dyan. Puta, nagkikilit ko mahilig sa baba. Nagkikilit ang buray ko. Susunod ka na. Lintan mo rin yung Uy, dapat balanse eh. Ay, Rodi na Rodi. Mapupunta. Kayo na nga kayo. Kayo. Video. Ano ba yung selfie? Video. Ang layo ang taas na. Si, ano, si Ano yan? Tapos na? Yun na, hindi. Oo, mababa na kita. Ada yung maikot. Arna? Pwede mo pwede mo. Oh, Hindi. Ada yung maikot. wait lang. No return. Ano daw? Tapos na, be. No Record return. No return? No return. No exchange. No return pala yun, punya. Thank you. Bye bye. Pina.